So for today's video, kasi ngayon gumagawa si Papa ng aming tiles. So yan, kita niyo naman, ito ang tiles. Ayan guys. So ang tiles kasi namin guys is puti. Kita niyo naman. So yan, gumagawa sila dun sa taas. So dito sa baba. Sa baba kasi ako. Ayun, taas yan. Akit muna tayo. Let's go. So yan, akit na ako para makarating na ako dun sa taas. Hello. Hello, sorry ha, napagkamalan kita. Oh, pa, ginagawa. Ano, gusto niyo bang order? Sure. Mga ako nagugutom. Diba? Alam niyo guys, Sahala sa akin. Kung ano yung sa'yo, yun na lang din yung akin. ginagawa. Okay, sige. Eh, kung hindi na. Dark mocha frap and Diba ginagawa? So, may part 2 kasi to guys. Dito malalaman guys kung ano talaga yung susunod dito. Kung magagawa siya. Papakita ko guys kung paano siya magagawa. So, kasi guys may gagawin ako eh. Kapag may natira dun sa may buhangin. Tikit ko part 2. Tingnan nyo na lang yun ah. Pag di nyo yung tinignan.